Hoy mga partner, marami ng videos gaya nito pero sa hindi pa nakakaalam tulad ko, i-share ko sa inyo ang secret locations sa Call of Duty Mobile at kung paano ito i-activate. Magagawa natin to gamit ang dalawang locations sa map. So ready na ba kayo? Let's go! Drop point natin is Sanitarium and the next objective natin is to proceed to Black Market. Kaya natin to, partner. Ay, hindi solo naman. So partner, dito na tayo sa loob ng Sanitarium. Ang objective natin dito is maghanap ng 8 pirasong teddy bear na kailangan sirain para ma-activate yung secret door dito sa Sanitarium tsaka yung secret doors dun sa may Black Market. Papanoorin mo na mabuti. Hindi ko nasira yung teddy bear. Binalikan ko pa yun. Sa time ng pag-record ko ng video na to, nasa second floor yung 4 na teddy bear. Saka nasa third floor yung another 4 na teddy bear. Hindi ko pa nasubukan kung nag-iiba-iba yung location ng teddy bears sa buong building. Katulad ng floating platform sa mapa na nag-iiba-iba location every game. So mga partner, nakikita nyo sa pader yung instruction kung paano i-open ang secret door na to. Pag nagawa nyo na yung pagsira ng 8 teddy bear, mabubuksan nyo na yung pintuan na yon. Mabubuksan na rin yung pintuan doon sa may Black Market. After nyo masira lahat ng teddy bears, bukas na yung room na yon. Fast forward dito sa Black Market. Check nyo yung secret doors dito sa location na to. At voila! Bukas na yung secret door. I-check na din natin yung pangalawang secret door kung bukas na. Ay mali. Nasa taas pala. Yun, dito pala, secret door tsaka secret window. So bukas na sila, check natin kung saan papunta tong lagusan na to. Sa nakita nyo, same room lang din kung saan tayong galing kanina. Ibang entrance lang. So, yun na yun mga partner. Sana na-enjoy yung video. Tsaka, keep enjoying lang sa paglalaro ng Call of Duty Mobile. Share nyo na lang din sa mga partner nyong hindi pa alam yung secret na to para ma-enjoy din nila. Sige mga partner, malayo na ako sa safe zone. Masakit na din yung danger zone.